Tara, checkin muna natin yung ano, yung tubigan nila kasi baka wala na. Parang pargahan na rin. Re. Ayan, meron pa naman. Kaso, medyo, ayun yung level yun. Konti na lang. Ay, konti na. Meron pa naman kalahati. So, pero kakargahan na rin natin. Para, medyo malayo lang kasi dito yung ano, yung igibang ko. Yun nga, nakikita nyo naman sa mga previous vlog ko yung mga, yung, gano'ng kalayo yung pigirin namin doon sa poso. Kaya, yan. Ayan, konti na lang, mapupuno na natin yung drum. Advice ko, ayan, pagka wala kayong tubig sa ano, dapat mag-ipon na kayo ng ano, mahal na pagka ganitong walang kuryente, mag-ipon na kayo sa drum. O kaya guys, marami namang pwedeng ano gawin. Pwede kayong bumili ng water pump, yung solar na 12 volts. Alam ko nasa 2 plus yun, pero hindi ko wala pa yata yung solar panel nun. Yan. Yan. Ay, okay. Kain, o, kain. May natira silang pagkain kanina, kaya binalagyan ko lang ng konting tubig, tapos pinakain ko ulit sa kanila. Paubos ko lang. Oh, lisyan.
ayun guys, natapos na tayo natapos na tayong mag-give ng pang nila. So actually guys, kanina kasi pinaano ko na, sinabuyan ko na sila ng kanina, ng tubig para makapaligo din. Ayan. Tapos susukatin namin ulit sila kung ilan ang timbang na dinagdag na itong mga to. Kaya pahinga na. Ayan. Hey Bugs! Ay, kumakain si Brownie. Ito si Peps. Ay, si Blackie tsaka si Matilda. Ayan, kumakain sila. So, yun guys, yun lang yung pa natin dito, Supnong. Ngayon, walang kuryente. Kaya, itong video na to, yung anong oras ko may edit to mamaya. Pero, mamaya yan, baka magkaroon na ng kuryente mamaya. At, yun lang guys, yun lang yung, pa natin yung nasa Supnong update. Ayun, pagka wala din kuryente dyan, bumili na rin kayo ng drum. Mura lang naman yung drum sa market. Yun ko kasi binili yan sa market diyan sa Unitap, diyan sa may San Carlos. So, ayun. Para may stock lang ng tubig. Ayun, uwi na tayo. Papahinga na. So, guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell. And para naman updated sa bagong videos. So guys, see you on my next vlog and God bless you.